Sabi ko, hintayin nyo lang eh. Pupunta naman sa station, hintayin nyo lang, Pap. Walang lalabas. Diyan ka lang muna, walang lalabas. Gate mo natin. Soldier Director. Yeah, I got these. That's all I want. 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 Dahil hindi po namin kasagutan pag nahuli po kayo at natikitan po kayo ng pulis po natin. Ganda nasibap na rin. Nagpipicture na ito kan? Sige boss. Wala ba tayo sa dito atras, pasuyo po muna. Papasukin niyo po yung mga nasa labas at yung mga pasok.
So yun yung mga tao, makikiraan po kami. Toward anxiety. Ulitin ko lang po. Ulitin ko lang po. Wala po walang magre-rep. Ulitin ko lang po. Wala mo nang magre-rep. Sige, tayo na. Wala to mo. Oh, ito, dito si Judy Boss, oh, sa harap ng gate. Toward anxiety. Kung gusto nyo magpa-picture na dito si Judy. Family.